Bicolano Alacam Anglers Club. Ang dami na nila, oh. Ang dami na. Masubad sa... Hello mga ka-Alachamers! Welcome back again dito sa Bicolano Alacam Anglers Club official vlog. Back Fishing Vlogs. Ngayon naman May 2021, meron naman tayong compilation kung saan iba't ibang adventures ang ating matutunghayan from bad anglers, mapailog man yan o mapadagat. Kaya once again, panoorin natin ang mga kaganapan sa mga nakaraang araw dito pa rin sa Back Fishing Vlogs. Alachamers in action. Galing, ah. First catch. Are you ready? Wow! Ayan, may mga kasama po kami dito. Hi. Si Mrs. Cow. Ayan siya. Yung mga may sunga, yung babae. Yung lalaki, wala eh. Kami man ay porsigido pa rin kami. Team Puyo. Uy, bugat na puno. Banuit na! Dakop cok yob. Gimana ini stop? Iya, deh. Ilan na bang nakuha namin? Let's count the blessing. Thank you so much. Yay! Yeah. You're still alive. And kicking. Come on. As of 6:52, marami na po kami nahuli. Merong bakagan, pugapo, breakwater, karigsa. King, karigsa. Coffee break muna. We're here at Karigsa. Kikiro. Here. Oh. Ang Umbao, Bula, Umbao River. Ayan. May mga bata naliligo at may bingwitan na po. Porto ng Banui. Ayan pala!
Hito, hito. Hito. Ang dami na nila oh. Ang dami na. Fresh from Umbao, Bula. Oh. Ha? Mga ano po, gapalan ding aki. May hito. Yan ang ano, ang natural na hito. Pero ano ba? Sabi ni nanay, igwada agad dito ng pamilya agda na nagbabalik pa. Kapag-grupos lang naman. Diba sa bukid? Ano na po yung sa may kinalabasahan na? Papuntang kinalabasahan. Oo, di ba? Papunta na doon sa buo sa Pinalaban. Pagtungtong pa lang ng May 1st ay nagkaroon na ng napakasayang adventure ang members ng Ultralight Wranglers Iumoboy sa Balatasan, Carabangan, Camarines Sur, kung saan maraming isda ang nabingwit namin at sumunod ang mga marami pang adventures ng grupo. Samantala, doon naman sa mga may access sa karagatan katulad na Anitan King and Company sa Team Partido at syempre yung mga Ultralight Masters natin dyan, Master Carlo Francisco Montreal, Del Alcayaga, Cling De Leon, JR, Manong Jude at marami pang iba. At syempre sa iba pang Baak Alchamers Masters na patuloy na nagpo-post ng kanilang mga huli sa ating Baak Crew. Pati na rin ang mga nasa ibang bansa na patuloy pa rin na tumatangkilik sa selective fishing or angling. I hope na okay lang kayo dyan. Sabi nga niyan, one to sawang banwit sa gitna ng pandemic. At syempre bigyan din natin ng pangmalakasing shoutouts ang ating mga kapwa Alchamers na meron na rin kanya-kanyang vlogs o mga individual video vlogs sa YouTube channels nila. So isang positibong move din yan para sa personal na pag-unlad natin, lalong-lalo na sa pag-document ng ating mga adventures sa ating kanya-kanyang fishing spots. Basta ang mahalaga, palaging isipin ang safety protocols ngayong pandemic. Always observe safety sa pamimigwit. Fish on, tight line, ang jumps.